si Silver Blush. Ang ganda naman ni Silver Blush. Si prayer plant, oh, naubos na, oh. Wow, si Bobsy. Black Cardinal na ano, oh. Ay, naku, si Prince of Orange. Black Cardinal. Nahulog. Si Black Cardinal, naluhulog. Meron pa doon sa dulo. Ang lalaki na nila lahat. Kulo, tumba si Ludovia. Dito sa baba. Ay. Naku, si Rugosum. At malakas pa rin ang hangin. Look at that. Good afternoon, guys. Naku, si Rugosum. Oh my God. Today is Monday. Akala ko nakaalis na si Carding. Tinumba pa rin niya si Rugosum. Butit hindi nabali yung yung sanga niya, yung petiole niya. Oh my God. Look at that, guys. Oh my God. Nabali? Sabi ko na nga ba, nabali eh. Oh, nabali. Rugosum is nabali. Nabali ang petiole. Oh my God. Tingnan natin, baybayan niya. Uy, nahulog din dito. Ay, nako. Nahulog si Pastasanum. Ba't mo nilagay dyan? Saan? Si Pastasanum, oh. Saan siya? Nahulog. Nahulog dyan, oh. Diyan naman talaga siya nakalagay ito. Ilagay mo dun sa ilalim. Huwag dyan. Si Pastasanum. Kawawa naman. Butit hindi na nga tumba itong mga ito. Wait lang. Tingnan natin dito. In the afternoon, guys. Maganda naman ang araw. Pero mahalakas pa rin ang hangin. Kararating lang namin galing sa mga lakad. Dami naming lakad. Alam nyo na. Sabi ko mahalakas pa rin ang hangin. Tignan nga natin dito. Tingnan nyo, oh. Yung paso na yun. Natumba. Kaya sabi ko, sigurado may natumba dito. Sabi ko. Pero tingnan natin, wala naman. Awa naman ng Diyos, hindi naman. Si Black Cardinal na ano, oh. Ay, naku, si Prince of Orange. Black Cardinal. Nahulog. Si Black Cardinal, naluhulog. Black Cardinal na ano, Ha? ano. Saan? Ano? Ay, paano na yan? Hindi okay lang. Anong gagawin? Ha? Nagtingig lang ba siya? Ito, si Prince Albert. Oh, natumba, oh, pati si oh. Yung katabi ni, Prince Albert. Sabi sa'yo, eh. Natutumba sila. Buti na lang itong mga ito matitibay, hindi natumba. Hala, si Congo. Na-shake na si Congo. Parang lumiyad siya. Oh, lumiyad na si Congo. Transfer na yata natin sa drum ito. Lumaki na ng husto. Sa drum na yan. Si ano, oh. Buti Buti tinamaan. Buti nga't di na tinamaan si Angela, eh. Sabi ko nga, buti nga't hindi nabali, eh. Kasi malambot yan. Laki na yung isa, oh. Diyos ko. Isa, ang lalaki na ng dahon. Ito na. Look at that. Ang ganda. Ang beautiful niya. Cute ni Baby Angela. Tingnan nyo naman si Florida Ghost, ha? Ayan, oh. Minumulto ba kayo? Minumulto ba kayo sa kagandahan yan? Oh, ang ganda. Ay! Ang galing mo. Walang yaka. Sinira na ito. Ang ganda-ganda niyan kahapon. Ano naman yun? Nahuli ko. Oh my God. Ako, dalawa pa sila magkasikit, oh. Asan? Oh, dalawa sila. Hindi ko makita. Ayan, oh. Bakit Isa walang pa. light? Ayan. Allah! Oh my God! Kayo ay, kinain nyo si Angela ay. Si ha? Sila, oh. Naglalab mix sila. Ayuy, ginoo ko. Kinain nila. Si Painted Lady. Ito kinain ng grasshopper, oh. Ay, naku, naubos. Yan, ang dami. Oh, yan, nakauli lang. Wala, naubos. Go, get the sprayer. Sprayer na kailangan. Mag-spray tayo. Teka. Kala mo plastic, Ang ganda.
Yan, ganda. Oh, si Silver Blush. Ang ganda naman ni Silver Blush. Ito ang i-propagate natin ngayon, guys. Ayan, kumanay na siguro. Kasi tingnan nyo naman, oh. Pwede na nating paghiwa-hiwalayin, no? Kita mo? Ang ganda ni Silver Blush. Oh, tingnan nyo, silvery. Silvery siya talaga. Ang ganda niya. Bisita ko kasi mahirap na. Katulad nitong mga ito. Ito nga in-imagine ko baka nahulog. Pero at least sabi naman ni Edgar, hindi dahil may alambre na nakatali. Ayun oh. Kasi nandiyan sa taas eh. Si Big Bill din. Huwag naman si Big Bill. Ayan oh, si Big Bill. Kasi nung nakarang bagyong Odette talagang nabiktima ito si Big Bill. Pero ngayon no, ang ganda. Lucky, grabe. Siguro 1.5 meter na yung kanyang dahon. Oh, grabe. Ang haba oh. Haba ni Big Bill. May dalawang bunga. Tingnan yung bunga niya oh. Tingnan mo oh. Diyos ko. Ay naku si Bilite. Nabali? Ay hindi naman. Ay naku. Ako'y ninenervyos pag itong mga tanim ay nandyan sa taas. Kung may bagyo. Yan ang iniisip ko eh. Ito naman si saging-saging. Ang ganda. Hindi nababali. No? Hindi siya nababali. Anong nangyari ni plant ant? Ant plant. Parang nanlambot. Parang siya nanlambot. Oh. Wow, si Bobsy. Meron uling bagong dahon si Bobsy. Ito namang mga fern natin. Ay okay naman. Si staghorn fern at saka si ano nang tawag dito? Nakalimutan ko. Wow. Ganda ng dahon. Very big naman ang mga dahon dito, guys. Lalo na ito. Oh, para na saging. Look at this. Ang laki ang taas na oh. Oh? Elephant ears yan, guys. Oh. Crinkled elephant ears. Si Black Cardinal, ang laki na. Giant na kayo. Giant kayo, si Black Cardinal. Black Cardinal, ang laki na oh. Sobrang laki na oh. Grabe. Ang taas na ni Black Taas, Cardinal. taas. Meron pa doon sa dulo. Ang lalaki na nila lahat. Tingnan mo naman si Red Pongo. Giant, giant, giant. Pero usog. Pero usog. Grabe. Laki-laki. Siyang dahon na maliit oh. Oh. Ayun. Kapalit siyang Tumubo ang dahon. bagong dahon na maliit. Ni Regale. Anthurium regale. Anong pangalan nito? Ito. Variegated dahon. Variegated syngonium. Ito yung full moon. Oh. Ayan o. Ayan o. Ayan si Redwicks. Ang ganda ni Redwicks. Alay-alay na si ano oh. Si Anthurium regale. Tumba si Ludovia. Dito sa baba. Ay. My good Lord. Ano naman si Ludovia? My God. Nahulog na bali. Ay, anong pangalan nito? Natumba. Natumba si Ludovia. Natumba. Ay, Diyos ko. Ay, salamat. Hindi naman nabali. My God. Ito yung natumba kahapon. Natanggal siya sa paso. At ito na natumba yung kanyang stand. Ito natumba kahapon. Tapos yung kanyang yung pot na malaki na ganyan ay nabasag. Yun lang naman.
Hello everyone! Ang dami na tumba na malalaking halaman. Okay. 3 o'clock pa lang, inisip ko na ang mag-water kasi ang init-init. Ang inaasahan ko kasi umulan naman kagabi. Hanggang kanina umaga, pero nung uminit, ang init-init sobra. Ngayon, nung dumating kami ng 3, ang daming natumba. Yung mga malalaki, natumba uli. Tapos nakita ko dito, natigang. That's why I am watering now. Kasi kawawa naman sila na uhaw. Oh, see? Pero okay na. Okay na sila. Ganda na naman sila. Okay. Si Ludovia na tumba doon. Okay. Bye-bye. Thank you. See you.